What's up mga kagandahan? Welcome back to my channel. So today, samahan nyo ako dahil aayusan na naman natin ang isa sa mga bride ko today na si Jemima and Alvin wedding day. Silipin natin kung ano nga ba ang nangyayari pag ang kasal mo ay sa garden wedding. So, stay tuned guys!
feeling na hindi mo alam. Oo, yung kung ano mangyayari. Actually, yun naman kasi talaga. Kasi syempre, first time ko rin. Tsaka first time kasi talaga sa kasal. Saka yung feeling na hindi ko alam kung ano yung ceremony. Hindi naman, ano, yung mga sasabihin nyo doon. Yung sasabihin nyo doon, bubulong ng pati. So, ano na siya? Kumbaga, sabihin naman niya, hindi sa mic, na habang wala yung mic. Oo, yung mga sasabihin niya, ulitin mo lang. Ending siya. Ito talaga. Makanta yun si ano. Banda po. Mamamaya na lang po yung family picture po. Kasi 15 minutes na lang po. Oh. Okay na po. Mahaba ang pa rin na lang. Sayang yung dami kayo. Mapasipa pa ng konti ang lakad na ganyan. Tapos yung chin up, smile. Ano lang yung mga tissue? Hello po. So ayan mga kagandahan, ongoing na yung kasal nila Jemima and Alvin. So stay tuned guys. Gano'n mo kamahal ang asawa? Buong puso. Buong puso. Kasi video namin sa malalim yun. Two years. Dalawang taon, nagkampo ka na kasi yung asawa. Opo. Gano'n mo kamahal si Jemima? Sobra po. Sobra. Alvin, 5 seconds, 1, 2, 3, camera ready, go! 5 seconds.